kayo ang magpamilya. I'm your mother. Inaagaw ko nila sa akin. Ano ba? Teka lang! Pinamigay mo ako! Baby pa lang ako noon. And I had no one else but you because you were my mother. We will file a restraining order against Ingrid. Yes, eh? Oh! Mahal, mag-focus ko muna sa debate mo kay Madam Allegra. Saka, nandito fans club mo. May fans club ako? Oh! Kami! Go, PGA! Okay lang naman kayo sino sa inyong manalo kasi parehas naman kayong sincere sa mga goals niyo for our school. Dapat nga, mag-tandem na lang kayo eh kasi ang ganda ng chemistry niyo. Obviously not. Kaya nga nasa magka-love party sila, di ba? They both had a choice. Gusto ko magkasundo tayo. And how do you plan to achieve that? Be my vice president. That way, it's a win-win situation for both of us. Aminin niyo na kasi na kaya kayo nag-o-offer dahil nakita niyo yung survey. Of course not. Excuse me po, Mr. President, Madam Senator. Magsisimula na po tayo. Salamat. Okay, thank you. Excuse me, Ingrid and Ambrosia. Marco. Marco, kumano muna kita, ha? It was wrong of you to make a stand against the Sagingan Island. It was wrong of us to stand down and do nothing. Habang unti-unting sinasakop ng dayuhan ang teritoryo ng bansa natin. But antagonizing our neighboring countries will only bring us to war. War? Anong gera itong sinasabi niya, Senador? We did not ask for war when we were defending our territory. What we were asking for was respect. At nakuha natin yon. At dahil dun, wala nang magtatangkang dayuhan na sumakop sa teritoryo natin. Dahil alam nila na hindi natin sila aatrasan. Tama si Glenn. If there's something worth fighting for, dapat huwag i-give up. Kaya hindi ko i-give up si Nicole. Pwede ba tumigil ka na, Ingrid? Dinadaan mo pa sa drama yung mga bata para mapaniwala si Nicole na anak mo siya. Eh, hindi mo naman naging role yun sa buhay niya, di ba? Kapal talaga ng mukha mo. Naging yaya ka lang. Alam mo, ikaw na yung ina ng mga bata? Ako ang legal na magulang, Ingrid. Kaya ikaw ang lumalabas ng mga agaw. Sinubukan mo rin naman na agawin on si Glenn, di ba? Pero natalo ka. Kaya hindi mo rin makukuha si Nicole na yun. Kaya pwede ba, Ingrid? Tanggapin mo na lang na wala ka ng magagawa. There is no such thing as fake news. It's all a matter of opinion. Huwag mo ako sisihin kung magkaiba tayo ng pinaniniwalaan. You're right, Senator. We are all entitled sa mga gusto nating paniwalaan. But not everyone is entitled to their own facts. Malamig dito sa studio. Pero pag sinabi niyo sa akin na naiinitan kayo, I'm not going to argue with that. Pero huwag niyo sasabihin sa akin na 50 degrees lang dito sa loob, where in fact, 22 degrees ang nakikita natin sa thermometer. If you argue with facts, that's fake news, Senator. Ah!
you cannot question my credibility. I came from a long line of great politicians from the South. My father was a Senate president for the 20 years he was sitting in power. Kung ako po sa inyo, Senador, hindi ko po ipagmamayabang yan. Dahil sa mga panahong nakaupo ang mga ibang miyembro ng pamilya ninyo, tumaas ang poverty level ng bansang ito. Wala siyang panama kay Kuya Glenn nyo, no? Diba? Don't be so sure, Melody. Dahil hanggat hindi ko nakukuha si Nicole, hindi ko kayo titigilan. Buti na lang talaga naging yaya ko. Kasi sanay akong makakita ng kalat na katulad mo. For my final message to Glenn Acosta, the nation has seen kung gaano ka ka-flawed, karupok, ka-undeserving. Your time of glory is gone. It's time na ibigay mo ang pamumuno ng ating bansa sa isang tao na makakapag-ahon sa bansang isinubsob mo. Ako po, si Allegra Trinidad, tumatakbong Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Isa lang ang mensahe ko para sa ating former Senator and former First Lady, Allegra Trinidad. Kung uunahin natin ang kapakanan ng ating bansa, we cannot go wrong. We all have our dreams of glory as politicians. But as a true public servant, our country comes first. Ang serbisyo ay dapat tapat. Lahat tayo ay aangat, lahat tayo uunlad, lahat panalo, walang madidehado. Ako po si Glenn Acosta, Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ano sinasabi niyo, ha? Mas magaling si Senator Allegra? Oo! Magaling yan eh! Sigurado kayo? Magaling yun! Okay! Opinion niyo yan eh. Eh, okay lang. Alingit na. Hindi niyo po ba kami palalayasin? Ayun! Ang galing ninyo! Pasubo-subo ka pa, ha? Ang galing nga! Akala niyo makakalibre kayo ng pagkain? Abay, hindi! Bumalik kayo sa upuan niyo at ng bayan. Sige, Lindsay! Lahat! Oy, Gem Rose, hindi porke sinasa ibang partido yung boss mo eh. Kakampi ka na dyan kay Allegra, ha? Baka mamaya eh, sumbong ka ni PSG Ramil dun sa Kuya Glenn mo. Brams.
may nag-concede to give way para sa kalaban niya. Ma'am, sino pa nag-concede? Si Jonas Clarito. So that means si Miss Dina Acosta ang new Student Council Vice President for this school year. Congrats! Ayaw talagang umatras niyan si Acosta sa laban namin, ha? Nagmamatigas talaga. Pwes, maghanda ka. Bukas na bukas, meron tayong kaibigan na paglalamayan. Huwag kayong mag-alala, Madam Allegra. Kung gusto mo, pumunta na ako ngayon dyan para ilibing ko na ng buhay yung mga kalaban mo. Hindi. Umalis ka na dyan at baka makita ka pa nila. Okay? Bye. Ipapapatay mo si PGA? Of course not. Malihibig ka. Bakit ko gagawin yun? But I heard what you said. That's your hitman, right? May pinapatrabaho ka sa kanya. Yes, but not Glenn Acosta. Kapag mamatay siya, mapupunta ang simpatya ng tao sa pamilya at saka sa asawa niya na nag-iiyak. At kung mangyari yun, sino ang unang-una nilang pagbibintangan? You? Correct! So bakit ko gagawin yun? Pero ang sabi mo, kaibigan mo, isa-sacrifice mo. Oh my God, Allegra, ako? Ano ka ba, Ambrosia? Of course not! Si Ingrid. Tama lang na siya ang mawala sa equation. Matagal ko na siyang pinipilit na mag-eskandalo at mag-ingay. Because when everything else fails, siya ang huli kong baraha. Tinik na si Ingrid sa lalamunan nila Glenn at Melody. Tama nga naman, dahil dati siyang kabit na naghahabol ngayon sa anak niya sa presidente. And for that, she has to die. At sa pagkamatay ni Ingrid, walang ibang madidiin kundi si Glenn. Kasabwat niya ang asawang si Mendy. Mami! Pwede silang makulong. Pwede rin naman silang makalusot. But one thing is for certain. Ako. Ako na ang papalit kay Glenn Acosta. Sigurado na ang pagkapanalo ko. I will be the next President of the Republic of the Philippines. I believe Jonas did that for me, Mommy. Alam ko naman na gusto niya ring manalo sa election. And yet, he gave up his dream para maging vice president ako. But, Mommy, I don't think I'm the right person for that. Anak, bakit ba ganyan nararamdaman mo? Nagdududa ka ba sa kakayahan mo? O nagdududa ka dahil binigay sa'yo ni Jonas?
dahil binigay ni Jonas. Alam mo, anak, naikwento sa akin ng daddy mo nung kinausap siya ni President Carlos. Nagduda din siya sa sarili niya. Kahit ako. Hanggang ngayon nga, nagdududa din ako sa sarili ko kung karapat dapat ba ako maging first lady. Pero tingnan mo yung daddy mo, napakagaling na presidente ngayon, di ba? And ikaw rin po, Mommy. Napakagaling na first lady. Maraming salamat, anak. Pero alam niyo ba, nagagawa namin yun dahil sa inyo at sa mga taong naniniwala sa amin na kaya namin. Anak, Nina. Mahal ka ni Jonas. Pero hindi niya ginawa yun dahil mahal ka lang niya. Ginawa niya yun dahil alam niya na mas kaya mo kaysa sa kanya. Yes. Hello, Ingrid. Where are you? Hindi ba dapat papunta ka na sa conference ngayon? Will you give me a break? Ayoko nang pumunta doon. Pagtatawanan na naman ako nila if I make some stupid mistake. Pero Ingrid, meron tayong usapan. You agreed na pupunta ka doon. Now fix yourself at magmadali ka na. Don't give me any damn excuses! Bakit ba ang kulit-kulit mo? Ba't ko kailangan pumunta doon? May pinaplano ka na naman, ano? Huwag mo ako bigyan ng rason para pagdudahan ka. Don't be foolish, Ingrid. Of course not. Meron lang akong gustong sabihin sa'yo ng mga bagong plano ko. Okay, ganito na lang. Pumunta ka na lang sa office ko. Magkita tayo dito. Kamusta si Nina? Okay naman siya, pero mas magiging okay siya kung kakausapin mo pag-uwi. Bahala ko naman talaga gawin yun eh. Hi, Dad! Hi, Dad! Oh, kids. Hi, Dad. Nina. Dad, kailan po kayo babalik? Babalik ako kaagad. Pero ganito, pagkatapos ng conference ko, sabihin ko sa inyo, magbabanding tayo, ha? Alright? Dad, alright, yes. We'll really miss you. Dad, pagbalik mo, mag-movie night tayo, ha? Movie night? Yeah, that sounds pwede good. Pwede rin mag-ano tayo, board games. Board games? Hindi, kain tayo sa restaurant. Mo, ate, mag-movie night. Restaurant, napangin ka sit down. Yes, kids, kids. Okay, okay, gagawin natin lahat yan, ha? We have a lot of time pagbalik ko, alright? Promise? Promise. Okay? Yan! Oh, dali ka na. Mahal ko, ikaw. Anong gusto mong pasalubong? Basta umuwi ka lang, mahal. Uwi naman ako talaga. Okay? Okay. Papan. Naku, nag-abala pa kayo. Maraming salamat, yes eh. Yes, pakinalang, thank you. Salamat, may pa-merienda pa. Salamat, ha? Sigun to miss you guys. Sana miss you, Dad. Sige. Sir, sir, sorry po, but we have to go now. Yes eh. Kakatuhaan pa sila, sir. Ah, talaga, Conrad? Sorry, sir, we have to go na po eh. Schedule po kasi. Yes, we really have to go. Okay, sige na. Last hug. Last. Okay. Sige na. Ito ah. Ito ah. Ano? Kisses! Ah, paano ba yan? Okay. Sige. Sige na, mag-ingat na kayo. Okay, another hug, another hug. Another hug, another hug. Another hug, another hug. Okay. Okay, ingat kayo, ha? Bye, Dad. Bye, Dad. Ingat kayo. Okay, okay, ingat, ha? Bye-bye. Bye-bye. Ay, naku. Mami,
Minimiss ko talaga kayo. Minimiss ko talaga. Okay, ha? Minimiss ko. Sige na, wag na kayo mahina. Kayo. Lagam sila, lagam sila. Yes, Dad. Okay, we really have to go. Okay? Okay, Dad. Okay, bye-bye. Bye, Dad. See you soon. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Ingat, ha? Bye-bye. Bye, Cassy. Ingat, bye. Uy, alam niyo ang OA natin? Babalik naman sila. Oo. Oh, naman. Tara na. O, sige. Tara na. Tara na. Tara na. Madam, opo na, ikabit ko na po yung bomba. Meron po itong detonation system. At sa oras na dumaan dito si Atty. Domingo, tsaka ako papasubugin yung bomba. Hindi! No, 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 no. Change of plans. Umalis ka na dyan. Hindi na dadaan dyan si Atty. Ingrid Domingo. Kaya iimpake mo lahat ng gamit mo at siguraduhin mo na wala kang ebidensya na maiiwanan dyan. Okay? Umalis ka na dyan ngayon na. Ang informant ko ang nagsabi sa akin na dadaan dyan si Glenn Acosta. Kaya hindi kanila dapat makita. Okay? Dadaan dito si Acosta? Yes. Kaya nga, baka makita ka pa nila, umalis ka na dyan. I'm sorry kung pinaghintay ko kayo kanina. Sir, are you okay? May lagnat po ba kayo? Hindi naman. Bakit? Nothing. Kasi it's the first time that you apologize for that. Sorry na rin sa lahat ng mga panahong hindi ako nakapag-apologize sa inyo. Maraming salamat, sir. Ako dapat ang magpasalamat sa inyo, Conrad, kayong dalawa ni Yessie, dahil sa loyalty ninyo. Sir Glenn, alam ko to eh. Sir, parang nagpapaalam kayo eh. Sisisantayin niyo na po ba kami? Kayo pa. It's just that malapit na ang eleksyon. Can't tell the future. Pag natalo tayo, baka hindi na tayo magkita-kita. Hindi ka namin iiwan, sir. Kahit hindi ka na presidente, sa'yo pa rin ako magpapa-assign. Lalo na ako, sir. Kahit ano pong trabaho, basta kayo boss ko. Game ako. Kahit lang sweldo. Salamat sa inyo. Buti na lang kayo naging tao ko. Resulta. Positive ka. Mahal ko. I was not the perfect father sa mga anak ko. Alam mo yun. Nakita mo mga pagkakamali ko at pagkukulang ko sa kanila. But this time,
I will try to be the best father sa anak natin. Baby. Nangintay na kitang makita. Mahal na mahal kita. Kayo ng mami mo. Hello, mahal ko. Napatawag ka. Di ba tinanong mo ako kanina kung anong gusto ko? Oo, anong gusto mo pasilubong? Gusto ko sana pag-uwi mo, subukan ulit natin. Subukan natin ulit? Subukan ulit natin na magka-baby. Sige, subukan natin magka-baby. Kaya bilisan mo lang tapusin yung conference mo. Kasi pag uwi mo, ilalabas ko ulit yung brilyante ng lupa. You, wasn't it? You were the one behind the assassination attempt ni Glenn? Kailangan mong pakatatag ka. Kasi wala namang ibang masasundalan yung mga bata, kundi ikaw lang. Hindi po mawawala si Glenn. Melody, wala akong plano manggulo. Gusto ko lang kamustahin si Glenn. Bakit? Doktor ka na rin ba? I told them na magre-resign ako. And I'll give the VP position to you. Pero Nina, ikaw yung may gusto maging school officer. Yes, but mas deserving ka, Jonas. Kawawang Melody. Ngayong paralisado na ang asawa niya sa hospital, wala na siyang matatakbuhan. Malaki ang tiwala ng partido sa'yo at naniniwala kami na magiging isang mabuti, magaling kang presidente.